Kamusta na ang aking anak? Parko. Siguro naman 20 shots. 24 inch. Palumpit. Grabe yung unit dito guys, parang susungkitin mo na lang. Ito yung nanalo sa champion for the freehand, 15 yards to 40 yards winner. Maliit yung tank, ang ganda oh. Sakto lang, hindi mabigat pag mag-hunt. Saktong sakto lang oh. Ayos to. Sabit lang guys oh. Strel, ito hammer type na brass lahat oh. Ganda din oh, brass lahat. Yan. Barrel brass. Ganda. Simple lang oh. Anong gano'n na kaya katanda to. Ano? Ito din yan. Estrella Parko. Gusto ko magkaroon nito. Grabe. Ganda oh. Oh. Pilip. Wow. Ito maganda. Yan. Ayos. Tapos ito din, hindi pa buo. Grabe, nakasapit lang guys oh. Estrella Parko din. Ito yung pugad ng Estrella Parko. Grabe, ito din oh. Oh, Estrella Parko. Ito yung gandahan. More shots. Dami. Dalaw yung tangke pag nabuo to. Mga 30 to 40 shots kaya na ito guys oh. Ito lagyan ng tangke, pangalawang tangke, tapos 24 inch barrel. Yung kagandahan daw sa barrel nito guys kasi iba yung material noon na ginagamit compare ngayon.
mas matibay yung material noon ng mga Estrella Parco compare sa mga brass ngayon. Ito scoop na to, Parco or Darko. Ito naman maiksi at yung Estrella Ming Benjamin. Ganda din, oh. Maiksi lang siya. Yan. Hi guys, so gusto ko magpasalamat sa mga sumusunod at mag-shoutout kay Big Floor Garcia, ayan, Dave Tumunon, Mangyan Tiksay Hunters, Chubby Bukoy, Domingo Liao, Gary Jan Garin at ang mga La Carlota Rifle Shooters, Rex Mabugar, Papa Oski, Gunter TV, Daryl Pomperada, Phil Air Arm Sniper 26, Reynan Galanza, yan, Fly Hacker Dex, MTL Hunter TV, Raymond Lapitan. Ayan. Maraming salamat sa nag-comment and magko-comment pa sa mga previous videos natin. At ganoon din, maraming salamat sa mga silent viewers natin na parating nanonood ng ating channel, mga supporters natin. Maraming salamat. Yung mga kaibigan natin dito sa Pilipinas at sa ibang bansa na nagtatrabaho, always keep safe kayo dyan, especially sa panahon natin. Ayun, so antabay po tayo sa mga next videos na gagawin po natin this 2022. Maraming salamat po sa inyong lahat. Dave Lopez po ng Air Rifle Hobbies Philippines. Mabuhay po tayo.